Good morning guys! Happy Sunday! Kabalik na si Daddy galing paglakad kay Groot. Ay, Daddy papatay ng AC ang ginawa. Ay, nanonood ako ng Korean novela, yung transformation ng matabang wife. Ayun, tapos may something. Basta yun. Kaya gutom na yan eh. Kanina pa ko inaantay yan eh. Tapusin ko lang yun. Pinapanood ko. Pangalawang episode. Hi, Maggie! Hi, Maggie! Olis ka na. Labas na tayo. Dali na. Dali, labas na tayo. Sinipon ako kahapon. Bakit kaya? Parang may nasingot lang ako na something eh. Tapos, bahing na ako ng bahing. Ayun, na tuloy na sa sipon. Labas na, brutay. Oh. Labas na. Good. Yung labas na yung Uchi. sinira-sira na to, Daddy. Yung sige, kunin mo na yan. Hi guys! Luto na yung kanin? Oo. Saan ka galing? Nilakad ko sa baba. Okay. Pagod na nga yun. Pawisan ka na nga, oh. Hamin na guys for breakfast. Ayan, yung brown na egg. Mas, yung yolk niya. Gusto yan ni Chris. Basta yun sa puti. And, pan-seared lang na ham. Kasi pag may mantika, tumatalsik eh. So, ayan, pan-seared lang natin. And then, ininit ko lang yung kahapon na biswa. Nilagay ko lang sa ref eh. Tapos yun ang dininer ko kagabi after workout. Biswa lang. So, ayun. Nasakit talaga ng ulo ko. Sinisipon ako. Naloka. Anyway. Ayun. Pupunta kasi kaming Shopwise. Maya-maya sa FB Harrison Plaza. Mag-grocery ako para may maiwan silang dito. Mga lang naman. Mga uulamin. Tapos sa dogs. Sa may panluto si Daddy. Habang yala ako. Tuturuan ko siya magluto ng kaaso. Sabi niya, bilhin na lang daw siya. Sabi ko, hindi. Mas mura kasi kapag lulutuin. So, tuturuan na lang kita. Sige daw. So, yan. Panash na to. Ayan. Si Chris. Si Daddy. Tapos ako yung medyo tostado. Yeah. Tawagin mo na si Daddy na. Oops, may isang slice pa. Tapos binigyan ko kahapon yung yung dyan sa baba kasi sabi ko hindi umuwi ng maaga si Emma. Opening ko closing na naman siguro yung pagkadating nakatulog agad. Sabi ni Chris masakit daw yung ulo. Akala ko hindi papasok ngayon. Si Emma talaga inaabuso yung sarili niya. Kaya yun, pumasok pa daw ulit. Wala eh. So yun. Kaya binigyan ko na lang sa baba ng 4 slices. Napalabas ako ng kalamansi tsaka silinak. Dali. Ilan? Dalawa. We're on our way na guys. Sa Harrison Plaza. Ano yung binaril? Tinan mo. Sticker lang yun. Sticker. Kala ko binaril. May mga bulitan. Parli mo doon sa parli mo sa iba. Mas mataas. Sticker? Sticker lang yun. Bakit nilagyan? Taas mo pa, tangki na yun. Ba't nilagyan niya ng ganon? Nangyari, binaril. Kakatakot na ako, Diyos ko. Pero may mga tama ng bala. Grabe talaga, sakit ng ulo ko sa sipon. Biglaan lang kahapon guys, may nasingot lang ako na something. Tapos yun bahing na ako ng bahing. Nakakaloka. May lista ka naman dyan yung bibili natin, di ba? Bila ako ng Quaker, tapos cornflakes, pagkain ng dogs, tinapa, yun lang para maiwan sa kanila. Baka ako dito 7-Eleven. Yes po. Baka mamayat yung mga baby ko eh. Bawa naman, mamamayat. Charot. Tanos. Tagaktak yung pawis si Daddy kagabi.
Astig may-ari na ito. May sariling parking, oh. Yung, ano, kalsada kanya na. Wow, kuya. Hanip ka. Diba? Ayos tayo dyan. Kabila pa. Mga ano dito, ang daming siga sa ano eh. Sa Pasay eh. Ayan pa, tinan nyo. Oh. Oh. Very good kayo. Kagaling nyo eh. Nakakaloka. Kaya laging ano dito, matraffic dito eh. Imbis na dalawang lane. Isa na lang, salita na lang. Kasi, ayan oh. Double parking oh. Oh, kita nyo ba yan? Nakabwisit, diba? Nakakaloka. Hindi naman sa, yabang mo naman porket ano, may parking ka. Hindi, yun nga eh. Kaya kami naghanap ng ano guys, ng apartment na may parking kasi ayaw naming maging sakit ng ulo, diba? Sakit sa ulo ng barangay, ng lipunan lalo. Hindi wala di solusyonan ng traffic. Ang daming matitigas ang ulo eh. Nakaka-lurks. Kain tayo guys. Mais con yelo. Yan, masarap nito, may ano, may cornflakes eh. Ganoon kasi dati sa Jollibee. Yung mga ano doon, mga pampalamig doon. Saba con yelo, mais con yelo, ubi con yelo. Wala na nga yun, di na binalik eh. Favorite ko doon, mais con yelo. Tapos may cornflakes siya. Ayan, pampalala ng sipon. Yum yum. Kain, subuan ko kayo. We're here guys sa Figaro. Lunch kami with sis Cherry. Siya yung mga kasama ko sa sa Thailand. Nahiya si dati kapag ganyan sis Cherry. Pag sa ibang tao mahiya, ito masyado. Ay, totoo yan. Totoo yan. Sa ating palagay, ang hiya, nasa tao lamang. Di ba walang hiya ka naman? Bakit mahiyain ka? Totoo yun. I am cute. So, ayun. Kasama niya yung family niya kaso nasa Buksay lata yung mag-aama niya. Oh, sakit ang ilog. Kaya magano na ako. Supak lang ako. Pag na. Mga dried. Dried tomatoes. Fruits and nuts. Fruits. Papaya, pati papaya. Pang ano naman to, daddy? Ang candy ba? Ang kulit eh, no? Ako po dito like Hazelnut. Ay, ito pala yung hazelnut. Balog. hazelnut. Ito ginagamit na ng maangchi eh. Pine nut. Ang mahal yung 3.5 ang kilo. Walnut. Pecan. Pecan. Candy ba to? Bakit may balat pa? Ang kulit na. Anyway, ayun, we're here na sa Shopwise guys. Bili lang ako ng bread and may hotdog sila. Milo, meron pa doon Skyflakes, daddy. Kuha kang Skyflakes. Milo. Meron pa doon Milo, may nakita pa ako doon. Skyflakes na lang. Isa lang. Dalaway mo na. Si Chris mahilig dyan sa ano. Sana ba yung anak ko na yun? Pausap ko eh. Papaalam lumabas eh. Tara. And fruits lang. Tsaka red wine. Hanap tayo red wine. May nagsuggest ng ano eh, mga red wine. Bordeaux. Shot to. Ito may nagsuggest na ito. Novelino eh. Masarap daw to. Novelino. Wild blackberry. Sweet red wine, classic. Ano pa ba ano nito? Ito wild blackberry, casual red wine. Hanap pa tayo sa mga wines. So, Ano? Chardonnay. Sige nga, tingnan mo. Turo ka ng turo dyan. ito, Bordeaux. Bordeaux. Bordeaux daw guys, Bordeaux. Salamat. Chateau. 700 yan.
White naman yan eh. Yun o, yung white na. Palaka. Ha? Frog. Palaka. Katas ng palaka. Tatayo na. Hindi, higa mo na ano. Yan. Tapos harangan mo nung yan. Legs. Tapos ka. Okay, naka-dashcam lang guys. Naka-dash. Monte Python. Fruits and apples. Sarap yung nakakain. 34 pesos per piece. Sa labas na lang. 20 kids lang yan sa labas. Cornflakes. Oatmeal. Wow! Wow! Amoy tayo ni Groot. Bananas and apples. Focus ka na ba? Matimbang ulit lang. Ay, wala pang price. Requesting for cashier Tansino, 765. Cashier Tansino, 765. Paglagay sa ref. Requesting for Jason, 2. Cornflakes. Oatmeal. Wow! Wow! Amoy tayo ni Groot. Bananas and apples. Focus ka na ba? Matimbang ulit lang. Ay, wala pang price. Requesting for cashier Tansino, 765. Cashier Tansino, 765. Paglagay sa ref. Requesting for Jason, 2. Tayo. O, di kuha na tayo ng chicken na muna. Mahigit 2 kilo lang yan, ano? Kuya, 2 kilo mahigit lang. Sige, pwede na yan. Bumili ako ng ano, pang adobong natural ko, pork belly. Yan. Kuya, dito pa. 1 piraso lang. Tenderloin. Yan.
Brown eggs. Daddy, palagay ako sa ilalim ba? Yung maliit lang na mozzarella kasi last time bumili ako ng malaki, nasira lang. Nasa Don Carlos pa kami. Yung half. Yan ba? Saan ba daw ilalagay ng anak mo yan? Request lang ni Chris eh. Ah, sa ano? Sa tinapay pala. Tsaka yung cheddar na rin na slice, Daddy. Sure. Yung ganito na rin na naka-slice. Cheddar. Shredded. Slice lang. Ito oh. Mga ganito oh. Ito, cheddar. Ang mahal naman yan. 210. Ito, queso. Hindi kasi masarap yung queso. Eden. Sarap ang Eden. Eden. Mas masarap ang quick meal kasi pag gusto nyo ng ano. Oo. Okay, let's go. Doon na tayo sa ano? Oatmeal. Oatmeal. Wala pa rin tayong oatmeal na nakukuha. Seafood. Uy, Daddy, ito oh. Ang lalaki ng tahong. Wala na. Abos na. Inubos na ni Kuya. Ang laki. Ang laki. Pero may beda na. Pero meron pa pala eh. Ano naman eh? Hindi pa nakabuka na eh. Buka na kasi ito eh. Ha? Blanch na. Pwede pa konti. Lagyan mo, bibili sila. Bibili rin kami. May oyster. Ano to? Parang pre-cook na? Eh, hindi ba? Doon ka lang dahil. Ah, okay. Paraw lang yan, honey. Hindi, ito original honey. May peke bang honey? Meron. So may peking ano, bees. Nakakaloka ka. Hindi, O ayan, okay na yan. Meron motors na gumagawa. Okay na yan, habang wala ako, may pagkain na kayo. Sapat na sa inyo yan, let's go. Wala pong Ay, peeler, Daddy. Vegetable peeler. filler. Oo, doon tayo sa, sa kitchen section. Makapalya na ba yung ano natin? Wala nga, naitapon siguro ni Ems. Opener? Hindi pa, no? Hindi pa naman. Ito din cornflakes. Sabi ko sa'yo, masarap tayo. Cool crisp. Ito Kellogg's eh. Ano ba? Kailangan may brand pa? Pareho lang Kellogg's naman ang eh. original na gumawa niyan to ha. Tungak pa. Ay, ito na lang oh. Napakalaki. Ito na lang oh. Ito na lang, Daddy. Oh, ang laki. Hindi yan malaki. Malaki kaya yun oh. Super size. Parang ano na, pillow na. Hindi ko alam. Tingnan mo. Betlog. Moto meal. Dalihan mo natin mga aso. Gutom na yun. Yan na lang. Gusto ko yan pag breakfast eh. Pag wala tayong ano. Mas mura ata. 250 lang. Oh. Ayan, 189 na. 177. Patingin. Tingnan mo baka ano ah. Resealable naman. So, okay na yan. Ako din eh. Kaya na may lalagyan na. Kumuha ko nito guys. Granola. Sinuggest to ni ano eh. Ni Anding eh. Kahit ano. Ito, instant na lang kaya. Oatmeal. Pumutot ka pa eh. Mutot ka eh. Narinig ko, mutot ka eh. Loko-loko ka. Thanks, Anding. Ayan. Ano ba? Baunin ko kaya ito. Talaga magbabaunin ko. Ito yung binili natin last time, Dad. Ito lang, instant. Okay, itong cook in 3 minutes. Ito na lang. Nilagay naman tayo doon eh. Ito. Hindi na. Whole grain. Ah, pwede din yan. Whole grain. Mas healthy. Pototero eh, no? Napunit yung pet mo, no?
Parang pang isang buwan na may pinili natin dati. Para 5 araw, 4 na araw mawawala. Takot mo gutom. Ayan, si Emma paglulutuin ko nung pagkain ng dogs sa gabi pagdating niya. Papaluto ako para kinabukasan may maluluto may papakain na si Daddy. Do yung pillar. Hanap ka doon sa home section. Bilis. Faster. Ang aking payong pala. Pauwi na kami guys. Grabe, ang init talaga. Oo. Pati kabilang ilong ko may sipon na rin. Nahawa na. So yun. Tapos maglalaba ako. Isa lang ko yung mga labahan para wala akong may iwang labahin. Stress pa lang naman eh. Sakit sa ulo ng init. Nakakaloka. Lumala yung yung bahing ko. So, kailangan ko inuman to ng gamot pag-uwi. Nakakaantok pa naman pagka sinisipon ka. Grabe traffic guys. 30 minutes na kami rito. Dito pa rin kami. Ayun o. Harrison Plaza. Kakalabas lang namin ng ng main road. Kaloka. Ano na mga kababayan? Sakit na ng ulo ko. Pauwiin nyo na kami. Kaya yung kay Chris, tinake-outan ko muna ng lasagna. Fave niya sa sa Greenwich. Ano bang nangyayari? Bakit napaka-traffic? Linggong-linggo. Kaloka. Parang walang galawan. Ano ba meron sa unahan? Sakit ng ulo ko, oy. Sige, mag-tack kaya tayo. Ayan, nagkaroon ng MMDA. Kuya, paano kami makaka-pass through dyan? Pwede ba dito? Ay, pala ko, anin tayo eh. Sige, pwede dun. Sige, try natin dyan. Finally, we're home guys. Ayun. Ready na daw siya. Sabi ko dito na lang kasi sa sa camera na to. Tapos mo na lang dyan sa laptop ko. Ako pa mag-edit. Hindi. Huwag na i-edit. Raw lang. Kung ano yung video natin yun na. Tagawin namin itong challenge na to guys. Siyempre mag-add pa ako ng subtitle kung magtatagalog tayo. Huwag na. Okay na yun. Subtitle ka pa nalalaman. Kasi yan oo. Pag video tingnan mo ang linaw. Nakaka-countdown pa kasi. Yung magagamitin natin. Ikaw, linaw oh. Ayaw nga no. O sige, dyan na nga lang. Bala ka sa buhay mo. Tagal niya na inasa ito challenge daw. So, since kailangan ko palabasin ang sipon ko, go! Challenge ka ba anak ko? Since birth, gusto ko na yung challenge. Birthday kita dyan. Ayan na yung mga napamili namin. Tapos binilang ko ito ng Anak, pag nga dito sa bahay, mag-boxer ka lang anak. Napakainit eh. Ano yun? Yung boxer short. Tapos binilang ko siya ng nag-sale sa SM. Try mo nga ito na kung magkasya sa'yo anak. Ay, sorry. Buti naka-grip ako. Tapos ito, pang mo, pag umaalis tayo. Kasi naman. Sabi ni Daddy, bilang mo yung anak mo ng boxer. Ayan. Bakit ba? Ba't just know nyo? My back. Tanggalin mo kaya yung short mo. May brief ako. Uy, bakit? Di ko naman mablog ah. And then, ito nga, yung greenish niya sana. Kaso gusto niya mag-challenge kami. Yan, mga boxer again. Yan, tapos, ito, pang sneakers. O, ayun. Sakit talaga ulo. Rico. So, yun guys. Talo si Chris. I failed. Camera to camera. Di ba lang ang ubos oh. I Grabe. failed. Makaanghang. Bye guys. Lagyan ko kasi ng bokche oh. Kaya pala eh. Wala naman anghang yung bokche. Ano kinalaman nun? Grabe.
Pero masarap siya. Masarap po sa masarap, guys. Grabe lang talaga ang anghang. It's in. Alam mo yung mabingi-bingi ka talaga sa anghang. Wala na yung anghang sa bibig ko. Sa dila ko pala. Grabe. Connect ko Yung mamaya. sipon ko naging ano na eh. Connect ko mamaya cellphone ko sa laptop mamaya. Hindi na. Sa laptop mo na eh, ano. Laptop ko! Wala Ay, akong laptop. Laptop ko na tapos doon mo na buksan yung, ano mo, Channel ko. channel mo. Ako na mag-edit. Para Bala ka. matuto rin ako sa Vegas. So, yun guys. Lagay ko yung ano, yung link ni Crisano. Panoorin. Ano ba mga pinag-upload mo doon? Mamaya puro kalokohan yun eh. Gaming. Graduate mo lang ah. Gaming nga oh. Pinagbigyan ko lang siya pero sabi ko huwag siya mag-upload yun. Kailan na ba subscribers mo? 81. Bumawas ng 4. So, yun guys. Manawagan ka sa mga guys na mag-subscribe sa'yo. Subscribe to me. And you will get a free t-shirt. Joke lang. You will get a free Dio from my mom. Ano yan? Baka naka-middle finger ka kanina. Eh, ganito. Ah! Free day for my mom. Kasi sinasangkapan pa ako dito. Umag na to. Ay. Grabe. Dahan-dahanin natin guys. Namnamin natin ang anghang. Ang fire noodles. Totoong apoy niya. Ito ang mga videos ko. 0 view. Mali pang spelling. Ito, plating. 8 Lulaway pa siya. Nagmamadali kasi sa post. Hindi mo na ma-edit. Na-edit ko yan. May music yan eh. Ito. Dami kong videos. Ito pa nga nakakatawa ito eh. Sabihin ko pwede panoodin dito eh. Ito. Nakatag si Jada dun sa ano natin. Saan? Double date. Kailan niya? December 17, 2016. Birthday ko. Birthday mo yan ah. Oo nga eh. Swerte ka. Ito oh. Nauntog. Ayoko ha. Swerte niya. Anyway guys, huwag kayong mag-expect na merong maganda sa channel niya. Kasi kalokohan lang ng bata niya rin. Bigyan nyo na lang guys ng ano, para maging 100 yung ano, subscriber niya. Matawa man lang siya. 81 daw ngayon yun eh. Natuwa na ako kasi 35 dati eh. O, di mas matutuwa Mas kapag may lalo- 100 ka. Mas lalo na nga, nung 1 subscribers na, sigaw na ako eh. One day, I will have millions. Sus! Mawawala nga YouTube. Hindi! I will never let that happen. Facebook na lang. Ang gusto ko ng yogurt. Yung sa ano? Di ka bumili. Yaw-yaw. Ay, meron dyan. Kuha nyo nga anak. Namimiss ko na nga may yogurt. Gusto yung anak. Kaanghang nito. Challenge mo na to. Saan dito? Wala naman. Ito na yung chocolate ko. Dahil meron dyan. Saan? Sa likod ng chocolate na yan, sa baba. Meron pa dyan. Tanggalin mo yan. Meron pa dyan. Wala nga. Meron pa dyan. Wala nga. Wala nga dito. Mango, wala na. Wala nga. May hot sauce dito. Hanapin mo dyan sa loob. Baka nandiyan sa loob. Palagi ko itong ginigera yung fridge. Wala akong nakitang yogurt. Wala na nga oh. Tagal ko na itong ginigera. Ano ka na lang? Jelly. Ayoko. Ayoko na. Wala. Labadami guys! Patapos naman na ako. Ayan. Konti lang naman eh. Ayoko lang may ano, maiwanan dito pag alis ko. Para pagbalik ko, konti lang din yung ano, labahan o yung mga labada ko lang din yung mga madadagdag. So, ayun. Nakainom na ako ng gamot. Nabawasan na yung pagbahing-bahing ko. Natira pa kahapon. Ito pala yung nabili namin ano guys, red wine.
Ayun, may bordo. Bordo ba? Bordo? Bordo. Bordi aux. Sabi niya, ano ba basa dyan? Sabi ni Michelle. Michelle, ano ba ang apelyido ng Michelle Fox? So, ito, try natin. May chateau din eh. Chateau Bordeaux. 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 Whatever. Tapos ito, si Arrogant Frog. Sauvignon. Merlot. Merlot. And then ito, may nag-suggest din itong Novelino eh. Strawberry Passion. So, let's try. Uy, bakit may ano dito? Butil-butil. Talagang anak mo, oo. Ito pala, di ko pa napapalitan. No? Very old na. Pag nandito na yung, ano, yung tita ko. Naka-ano naman ako guys, may inaantay kami na makakasama rito. Yung tita ko naman, hipag ni mama. Kaso after, ano pa din daw, after fiesta. Sa buhi naman. Di ko alam kung anong meron sa fiesta. Bakit kailangan tapusin pala yung fiesta. So, okay lang. Kasi yung pinsa ko talaga is parang wala akong balita. Parang hindi nagpaparamdam talaga na desidido siya. So, ayoko mamilit. Alam nyo yun. So, yung tita ko na lang para at least parang may nanay na ako dito sa bahay. So, kaedad lang yun ni mama. Kaya, yun na lang. Antay ko na lang mga May 25. Kasi yung fiesta sa amin, birthday ni Froggy. Fiesta sa Bicol, sa Buhi mismo, birthday ni Froggy May 25. So, patapusin na lang yun. And then, nagbabala kami na ituloy yung trip namin sa Ilocos. Meron na? Wala? Paano yun sa pizza yung kanina? Ituloy yung ano namin, yung Ilocos trip nga namin. So, ayun, na road trip lang. Bago bago ulit magpasukan. Kaya, ma-enjoy man lang namin yung summer, diba? And then, may swimming kami. Nasabi ko na ata. Sa May 20 naman, May 22, 22. Sa Laguna lang, guys. Ayun. May swimming lang yung mga bata. Lutuin ko na, guys, yung binili namin kanina na belly, pork belly. Ayan. Ano ko siya? Adobong puti. Yung gaya nung ginawa ko nung gumawa ko ng pinanggisa ko sa miswa. Parang ganun lang din. Ayan, asin, black pepper, tapos tubig. Ayun, pakukuluan lang natin siya sa siguro mga 1 cup na tubig. I-render natin yung fat. Tapos kapag medyo malapit na siyang maluto, lalagyan natin ng maraming bawang. Tapos yung laurel. Tapos, ayun na. Adobong puti ang tawag sa amin nun. Ang sarap-sarap niya sa sa sinangag every morning or kahit sa mainit na kanin, i-ano nyo lang siya. Yung mantika ng pork, ilagay nyo lang sa ibabaw ng kanin na mainit tapos matutunaw. And then, konting salt ulit. Ayos na siya. So, ayun ang ano ko. Madalas din tong binabaon sa mga outing sa amin. Ayun, instead na may toyo, asin lang siya. Tapos maraming bawang. Kaya, mamaya guys, pakita ko sa inyo. So, ngayon, pakuluan na muna natin siya sa 1 cup of water, which is wala pang water. 1 cup. Mga ganito. Kasi medyo marami yung yung karne. 2 kilo mahigit yan eh. Sabi ko kanina, 3 na ni Kuya kasi liliit pa naman yan eh. Parang i-slow cook ko lang siya. Ay, nako. Siguro. Uy. Yan. Yan na natin siya kumulo. Tapos pag, pagkulo na niya talaga is hinaan na natin. Para malambot yung karne. Let's check nga guys. Ayan, medyo matubig-tubig pa siya. Hindi ko kasi tinatanggalan ng takip para lutong-luto nga siya malambot. Pero, ayan, nakikita nyo yan. Mga fats na yan. Ayan. Yung mantika na yan. Yung konti na lang yung tubig niya. Yan lang natin. Be patient. Hindi kasi ito pwedeng madaliin talaga eh. Ito yung ginagawa ng lola ko noon sa probinsya. Tapos kapag luto na, ilalagay niya ngayon sa garapon. Alam yung garapon na yung alam niyo yun. Sa amin kasi nilalagay yun ng mga tinapay sa mga tindahan. Yung garapon na malaki. Ano pang laman nun? Basta di ko alam kung anong produkto laman nun. Basta garapon na babasagin guys. Ayun.
Doon niya naman ilalagay. Tapos yun ang unti-untiin namin. Tapos sinsan pa, ano pa yung probinsya pa yun. Malamig. Yung ano niya, yung fats niya, magbibilog or matutulog. Diba? So yung mantika kapag malamig ang panahon is natutulog. So ayan, matutulog siya. Magbubuo-buo siya. And then kinabukasan, kunwari kapag magsasangag nga or walang maulam. So, yun na lang. Kukut-kutin niya na lang. Ay, kukut-kutin. Kukuha na lang dun sa garapon. Pinakaulam na yun. Ang sarap-sarap talaga yun. Kaya, ayun, since mawawala nga ako ng almost, 4 days, iwan ako sila dyan kasi eto sigurado ko puro, to si daddy, puro fast food to eh. Kaya, kailangan maiwanan ko sila ng lutong ulam dyan. Ay, saka ko no. Saka kasi naman nilabas mo yung higaan niya eh. Ayan. Dito lista. Pinaligo ko to kanina guys. Mabango to. Ayun kasi panay higa niya dun sa CR. Eh dun umiihi si Groot. Or si yung. Ayun. Ang pangi niya. Kaya ko pinaligo ko kanina. May paniki ito. So bukas yung iwang bang dose naman. So yun, good night. See you bukas. Tapos 12 na. Good night, eh. Ayan siya, paniki. Sa tabi ko. Ito ko na nga. Yung. Aray ka sa kilikili ko pa. Para makatulog niyan. Yung to ko eh. Tom. Itabi mo na nga to kay yung. Nga eh. Ayan ata sila. Cute. Ayan mo na nga yan dyan. Kasi hulog mo lang ito sa tulak mo. Pagyan mo na.